Ayan guys, yan yung ating pag-giveaway at sana panoorin nyo hanggang dulo. Meron tayong katanungan. Ang makakasagot ay meron sa aking pa-prize. Ayan guys, meron din akong nireading mga barya. Alam nyo guys, ito naman ay para sa mga batang naliligaw na hindi ko makakilala. Diba? Yung mga tigbe-20, syempre yung mga customer talaga natin mga bata. Pero yung mga batang naliligaw lang na halos hindi ko naman kilala, ayan, nilagyan ko siya ng powder o pulbo, diba? Para naman hindi tayo masyadong mabankrupt. Begging you please don't go. And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. Hello guys, hello mga mamshi, hello mga papshi, welcome back to my channel. Tereso Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. Marahay na aga sa Indogabos at saka Merry Christmas na rin. Ayan, ano pa yung ayan, kunting ano lang, kunting share lang tayo ngayon. I-share ko lang sa inyo o i-share ko lang sa inyo yung aking pag-giveaway ngayon sa aking mga customer nung ayun na nga guys, continue. Pero nung mga nakaraang taon, talagang ang pinapag-giveaway ko, kasi dati nagta-Tupperware products ako, ang giveaway ko mga lipstick, foundation, o kaya naman Tupperware item, di ba? Pero ngayon hindi na pwede dahil hindi na tayo active sa Tupperware brand at saka medyo may kamahalan din yun. Kaya ngayon, ito, i-share ko sa inyo. Oh, ayan. Ito. Diba nung nakaraan, nung huling grocery ko, nakabili ako ng buy 2. Pag bumili ka ng dalawang ganito, meron kang libreng isang ganito Tupperware na, diba ang cute niya. Kaya ang ginawa ko, inalis ko yung isa, tapos pinalitan ko ng isang kape, isang gatas, at saka isang chocolate. Dapat ang ilalagay ko talaga, kape at saka asukal, tapos cream top. Ang problema, wala akong masyadong stock ng asukal, kaya gatas na lang at saka chocolate yung pinalit ko. Ayan, ang laman ay cream top na 170 grams, at saka Nescafe Classic na 25 grams, tapos isang birch tree, tapos isang Hello na chocolate. O, diba? Ayan. 8 piraso lang to. Yung pinaka ano lang talaga, kasi hindi ko masyadong, mas priority ko rin talaga yung mga yung mga bata, dahil mas click sa atin yung mga bata. Meron man mga nanay pero kunti lang siguro. Tapos yung mga bihirang bumili lang dito, yung mga napapadaan lang. Yan, aabutan na lang natin ng kahit anong item na pwedeng pang bigay naman, 'di ba? Kasi tayo kahit maliit na bagay, yan, pag nakakatanggap tayo, masaya naman, 'di ba? Masaya na rin, 'di ba? And guys, 'di ba ito 'yon? Ngayon, tatanggalin natin tong karton. Tatanggalin ko to. Ayan, diba? Tapos kunin natin yung nasa loob. Ito, diba? Cream top. Tapos yung ayan, isa pang cream top. Alisin ko to. Ang ipapalit ko ay isang kape. Tapos lagyan natin ng Hello. At saka lagyan din natin ng isang birch tree. Ayan, diba? Tapos isang ganito. Ayan, diba? Sa mga customer lang natin to, kasi kunti lang naman yung nabili ko. Ayan guys, lagi nating tatandaan guys, tuwing tayo'y nagbibigay sa iba, kailangan laging bukal sa ating kalooban. Huwag tayong maghahanap ng kapalit o anumang bagay na pwede rin nating matanggap. Kailangan talagang masaya tayo. Talagang yung feeling na hindi tayo naghahanap ng anumang bagay na kasi si Lord na yung magbibigay sa atin. Siya yung talagang mas higit na nakakalam sa ating buhay. Dahil ang pagtulong talaga guys sa kapwa ay
wala yan sa yaman o estado ng buhay. Kahit tayo'y mahirap, pwede tayong makapagpasaya sa iba. Iwasan nating isip ng kung ano-anong bagay na hindi maganda para masaya lang tayo. At ginagawa natin to dahil masaya tayo, hindi lang dahil tayo ay nagbablog, dahil kundi tayo ito na masaya para sa iba. Kaya sa lahat ng aking mga viewers, YouTuber man o mga organic viewers, nagpapasalamat ako sa inyo, lalong-lalo na sa aking mga members. Ayan, Merry Christmas and a Happy New Year! Yan, bali nagbalot ako ito, isang powder, isang shampoo, isang kape. Ayan. Bali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, pitong kape, shampoo at saka powder. Pito. At saka isang cream top 170 grams. Ayan. At saka isang asukal. Tapos 25 grams na kape at saka 170 grams na cream top. Ayan din, dalawa. Bali, dalawa siya. Ayan, tapos isa lang to. Bali, 7 nito. Ayan, 7 balot. Tapos isang balot nito. Tapos dalawa. Tapos ito ay 8 balot. Bali, ang laman nito ay ayan, isang cream top na 170 grams. Tapos ito. Ayan, diba? Merong isang hello, isang birch tree, at saka isang 25 grams na kape. Ayan. Ito yung laman niya. Ayan. Tapos merong isang bukod tanging naiiba. Ito yun. Ayan. Isang 170 grams. Tapos isang asukal. Tapos 25 grams na kape. Ayan. Tapos yung Tupperware, 'di ba? Wala kasi akong stock na asukal kaya yun, yung iba ay gatas. Tapos ayan, meron tayong mga bigas. Nilagyan ko ng Lola Remedios at saka ng Salabat. Tapos tigi 1 kilo. Ayan. Tapos ayan, 2 dishwashing panghugas sa plato. Tapos ito 2 panglaba, Sunrox powder, Safeguard shampoo, Jumbo, ayan, powder, diba? Mali, 2 balot lang nagawa ko. Ayan. Merong shampoo to. Ayan guys, diba? Charan! Ayan. Simula dyan. So, ayan. Tapos kung mapapansin nyo, meron tagbe 20. Ayan, di ba? Tapos wala ako mga nakabalot na pangbata. Kasi, ayan guys, kasi binalik ko na yung dati. Dati-rati kasi talagang pera yung binibigay ko sa mga bata. Tapos, nung nakaraang taon lang, naisipan kong magbalot-balot ng mga pagkain para sa mga bata. Nagbalot-balot ako ng mga sesto, biskwit, at kung ano-ano pa. Ang problema, nagkaroon pa ako ng utang dahil pagka umaga, sinisingil ako ng mga bata dahil hindi ko raw sila pinaskuhan. Sabi ko, binigyan ko na kayo, diba? Yun na yung pamasko ko. Ayan guys, ito na yung ating katanungan. Ilan ang bilang ng tagbe 20? Ilan yung bilang, hindi kung magkano. Ayan, ang may tamang sagot ay meron sa aking 100 pesos load. Bali 3 lang yung aking kukunin or GCash. And guys, itong ating clue, 90 pieces hanggang 120 pieces. Ayan, bibigyan ko kayo ng 3 beses na maghula. Ayan, thank you guys for watching. Merry Christmas again. Bali, sa New Year nyo na malalaman yung tamang sagot.